unboxing ng King Cluster A SSJ4 broilie. No? Ito yung old version ng broilie na kinagis na ng mga batang 90s. Pero itong SSJ4 na to is pinakita lang siya as part yata ng promotional video ng Super Dragon Ball Heroes. So, unbox na natin. So, kung makikita natin, ang ganda po ng pinaka-details ng SSJ4 broilie. Solid na solid ang King Cluster A SSJ4 broilie. So, yun po. Maraming salamat and thank you for watching. See you sa ating next unboxing video.